Alam niyo, takot ako guys na nalinisin ko to ng sobra-sobra. Good morning, Philippines! Hi, Hobbs. You cannot come in here. You cannot come in. You're not allowed anymore in Mama's filming room, okay? You have a big house to stand by. But this house, okay? Anyway, guys. So, yun. And ito, tinubigan ko naman. Parang namamatay ata sila. Hopefully, mabubuhay siya talaga. Lagyan, hopefully, mabubuhay siya. Nakikita ko na mamatay yung iba. Ito kasi, dahan-dahan siyang namamatay, guys. Kapag hindi niya nagustuhan yung ano, look, namamatay siya dahan-dahan. Ito, hopefully, mabubuhay siya talaga. Look, dito, patay. Iwan ko na lang. So, tignan natin. Sana mabubuhay. Ito, kaya naman nila dito sa loob. Pero ito yung pinag-alala ko. Sana mabubuhay sila. Kasi nakikita ko, napapatay yung ano. Bahala si Batman. Hindi ko na kayo dalhin doon, guys. Kasi, nakikita na ninyo palagi. Ganon-ganon. Palagi nyo naman ako nakikitang naglilinis doon. So, hindi ko na kayo dalhin doon. Mag-ano na lang ako, makikinig ng music. Yun. Nakatingin lang sa akin. Hi, baby. What do you want? Do you wanna say good morning? It's already 10 o'clock. Do you wanna say good morning, babies? Huh? Wanna say morning? Morning. Morning, morning, morning. Harvest. Naka-harvest pa ako ng kaunting ano. Misty. Every time na hindi sila, doon si Roxy sa labas, and then si Misty sa loob. Or si Roxy sa labas, Roxy sa loob. Kapag hindi magkita ng ilang minuto, parang mga baliw, parang sabi pa ni Tami, hindi daw ito pwedeng ihiwalay yung dalawa. Sabi ko, paano kung maghiwalay tayo? Kunin ko si Roxy, ikaw si Misty. Hiwalay mo sila. Hiwalay mo sila. Hindi, sabi pa ni Tami, hindi mo yan dapat ihiwalay. So sabi ko, tayo pwede maghiwalay. Hindi talaga sila pwede ihiwalay kasi Roxy, come here. Roxy, enough. You take care of your sister, that's it. Come here. Come here. Roxy, you don't listen. Mayroong mga strawberry pa na tumutubo pa dun, guys. So, hina-harvest ko siya. And, masarap naman siya. Matamis. Kahit hindi siya masyado kalakihan. Maliit lang siya. Hinog na. And, yun, matamis siya. Kailangan ko palang maglinis sa rug. And, ano pa. Anyway, so, pakita ko sa inyo. Hindi pa talaga tapos, guys, yung garahian. Pero pakita ko sa inyo, bahala. Makalat pa siya. Pero alam ko na kung saan siya saan yung para sa basement, alin yung para dito, alin yung para basura. Basura, ito siya, mga box. Yan, nanonood lang ako ng TV din ba. Ito, hindi ko pa siya talaga ina-arrange kasi ginaganon ko muna yung mga gamit na dapat. Alam ko na kung saan yan dalhin. Alam ko na kung saan ito dalhin sa basement. And yun. So, hindi pa yan talaga nilagay ko lang yan dyan ang para dito. Ang nahirapan ako kung anong gawin is ito. Dalhin ito sa basement. And then itong dalhin ito sa basement. Or dito lang yan. Ito, dalhin ito sa bahay, yung mga box. Yan, basura yan, kahoy. And yun, kapag matapos na to dito, pag wala na masyadong gamit, kasi masyadong, yung maraming gamit dito talaga. And then ngayon, kinukuha ko na, pinupulot ko na siya isa-isa. And yun, para magtrabaho na ako dito, kasi mag-start akong mag-paint. Itong furniture, kailangan ko siyang pintahan. Ito siya. Look. Pintahan. And then, ito yung shelves niya. Kailangan ko siyang lagyan ng pintal. And buti na lang, meron pa akong pintal na natira sa furniture na pinipintahan ko nung ni Bianan, look.
Buti, andito pa. Meron pa akong salin konti. Yan. So, ibigay ko sana yung bike ko, somebody, pero hindi ko alam kung ibigay ko ba yan. Parang hindi yata. Sabi pa ni Tami, bakit naman? Brand new yan, hindi ko nagamit. Na-flat lang nga siya. Na-flat siya dahil hindi ko ginagamit. Purple talaga kasi paborito ko rin yung color na purple. Ito siya. But anyway guys, so yan siya. Wala masyadong nag-ano lang ako sa box. Pina-flat ko lang siya. And yun. So, it's already 4 o'clock na ng hapon. Si Tami, wala pa daw yung kapatid niya doon at saka yung asawa. Baka late pa sila. Hindi ko alam. Hello guys. Kakain tayo guys ng dinner. Yung dinner natin is dried fish na naman. Yung niluto ko. Si Roxy galing sa galing sa laundry area. Nagpalagoy-lagoy. Gumaganon siya habang nagpalaboy-laboy siya dito. Pumunta doon. Parang ina-avoid niya kasi nilagay ko sa microwave. Ganun pa si Roxy. Inaamoy-amoy niya. And then pagkatapos is ganun. Sabi ko, I know. She's going crazy. Like, you're going crazy. You don't like the smell of the dried fish, huh? Even yung aso, ayaw nila, guys. Nakatawa man itong mga alaga ko. Nanood ako ni Anakay, guys. At saka yung sausawan ko is, ano siya? Pinakurat. Hi, say hi to everyone. Say hi. Is it dried fish? It smells like dried fish. How about you, Misty? You smell my hand. It smells like Roxy. Can your sister smell something? It's like dried fishy. Oh, dried fishy. Who wants to go out? Who wants to go out? My baby wanna go out. Let's go out. Okay, come. What a good girls, Roxy. Magtawag lagi dayan ay. Magtawag man. Come here. Dried fish. Come here. Simutin mo. May daing pa yung ano ko. Amoy dried fish pa yung kamay ko. Kahit hugas na ako ng hugas. Ito pala yung ano guys. Winawash ko. Isa lang yung may ano. Ito yung hinahanapan namin ng cushion. Wala pang ano. Cushion. So, naghanap-hanap ako talaga online. Wala akong makitang mura. Ang mahal, oy, mga 60-70 bucks. Misty, where are you, Miss? Mga box. Pina-flat ko lang siya para isahan na lang. Anyway. Hi, Rox. Where's Misty? Hi, baby.
alam niyo, takot ako guys na nalinisin ko to ng sobra-sobra. Kasi kapag linisin ko to ng sobra-sobra, the next time, lagyan na naman ni Tami. Yun yung problema. Kapag, kahit doon sa isang bahay, kapag nililinis mo yung isang area, and then may bibilin si Tami, mga ganun, doon niya yun. Alam niyo, aminado naman siya guys na ganun siya. Aminado siya. Pero, yeah, parang, yun silang sila, na nagmana siya sa magulang niya, sa lola niya, nagmana siya. Alam niyo, kahit ganito yung asawa ko, kinakausap ko na lang yung sarili ko na, magagalit man ako guys, magagalit, gusto kong umiyak, ganun. Pero, isipin ko, uupo na lang ako, isipin ko, bahay niya to. Pero paminsan bahay niya to, binili ba niya tong bahay para lagyan ng mga gamit. And then sabi ko, relax lang. Dahan-dahanin lang natin itong kausapin kasi iiyak talaga ako guys paminsan guys sa galit. Sa frustration ba na linis ka ng linis and then may taong sumunod na magkalat. At saka hindi pa ito guys kasi marami pa talagang gamit doon sa isang bahay as in. Anyway, balik lang tayo sa loob. Where is Misty again?